Kapudibis, today kakain po tayo ng whole chicken barbecue. Ayan, at meron tayong ginataang langka. At meron tayong rice. Ang drinks natin, tubig. Mga foodies, bago po kami kumain ni PPM, gusto po namin i-flex ang aming kaibigan na si Cindy Cindy. na taga Toronto, Canada. Canada. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa kanyang YouTube channel at sa Facebook page, please mag-subscribe na po kayo at mag-follow. Yes. Ilalagay po namin ang kanyang link na nasa description box po namin. Yes, Kaya mga Kapudibis. foodies, paki-visit na lang po si Cindy. Yes, kaya mga Kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Kaya mga Kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantaki Kapampangan. Maganda na po. Mangantana. Anong suunan natin? Ikaw, anong gusto mo? Siya. Chicken na lang. Ito Oh, sige. Hati tayo. Masaya si PPM ngayon. Ewan ko lang bakit. Ito sa'yo. Kasi hindi na siya napupuyat daw. Ay, ito. Naku, wala. Yeah. Ay, nako. Yan. Hmm. Ang unang subo ay para sa inyo, mga Kapudibis. Si Cindy, para sa iyo ang unang subo po. Kain po tayo. Hmm. Sarap nito. Mm-mm. Dapat yung ano natin, ito yung, yung kinataang sigarilyas. Mm-mm. Kaso walang sigarilyas po, kaya naging langka na lang. Sa Susunod. susunod, oo. Pag may nakita tayong sigarilyas, Meron kasi nag-request. nag-request eh. Mm. Sarap. Ang lambot, guys, oh. Matanggal. Kaminit natin, suka natin. Sayang. Madami pa naman sibuyas. Mm. Sarap. At ano yung no? Yung gata. Agata. Magata, ang daming gata. Lambot. Masarap ng pagkaka... Pamarinate. Mm-mm.
daming rice, oh. Sarap na talaga nito. Sili. Gusto mo sili ng green? Oo, sige. Gusto mo? Lagay mo dyan. Pag ganyan yung pinapakain nyo sa akin, masarap. Masasarapan ka mo. Mapaparami ako talagang kanin. Kamupi maparasyo. Gusto ko talaga kasi gulay. Ang sawag lang ng ano gulay namin isda. Dilis. Silis. Gusto mo to? Ayaw mo. Pati ba ito? Wala nang itatapon kasi malambot. Ang sarap pagka-marinate. Sarap. Kagabi wala ko talaga akong balak kumain. Bakit? Kasi nagda-diet ako, di ba? Wow. Siyempre mag-aano tayo, swimsuit, competition, Wow. di ba? Abangan nyo. Abangan nyo mga kaputipis. Kung sino yung mga kakasama namin, swimsuit competition. Malalaki sila. Excited na kami makita sila Mm-mm. at makasama. At matagal na namin silang pinapangarap na makasama. Yes, mga kaputipis. Kaso lang, yung napanood ko si Hungry Mang yan. Oh. Nagutom ako. Ay, yung ano niya, yung Yung pata. Pata? Ang sarap-sarap. sigurado ka yung pata yung masarap. Oo naman. Yung pata, ang sarap niya kumain, mga kaputipis. Sabi ko na, hindi yung pata eh. Pata, yung masarap. Kahit nga si Osang Talaro. Sisi, shout out, Osang Talaro. Nagutom siya eh. Nagutom din siya. Di ba Sisi Cora? Iba na naman yata yung type mo. Hindi. Wala na akong type ngayon. Totoo? Ah, naririnig ka buong mundo ha. Friend muna ngayon. Bukas, jowa. Masaya to eh, hindi kasi napuyat eh. Kompleto yung tulog ko ngayon. At saka gulay yung kakainin natin, syempre, masarap.
mga kapudibis, huwag niyo pong kalimutan, Cindy. Ayan. Masarap din po yung kinakain niya, mga kapudibis. Promise, hindi kayo magsisisi. No? Maganda siya. Maganda siya, masarap siyang kumain, at Mabait. mapagbigay. Napaka-generous niya. At isa siya sa ano natin Supporter namin sa Facebook Mm-mm. page. So, thank you Sisi ha. Hindi mo kami iniwan sa Facebook page. Lagi kang nandyan para sa amin. Na laging sumusuporta. Ayan. Gusto nang iiyak. Hindi naman. Ako yung nasaktan, ikaw yung iiyak. Siyempre. Ayaw mo nun? May tagasalo ka? Ayaw mo nun? Ayoko, nakapag-move on na ako. Kaya paint na paint eh. Kasi daw nakapag-move on na siya. Pag naka-red siya, in love. Pag naka-pink, Move on. move Ano yun? on siya. 3 araw, lasinggera. Yun lang. Nung dumating yung mga kasama niya, nag-overnight sila, uminom. Kinabukasan, nag-fiesta, ayan, uminom na naman. Tapos kinabukasan, may nagiinuman na naman dito, uminom na naman. Ganun talaga kapag maganda, malakas uminom. Tanggera. Kasi wala sila, table. Talaga lang. Table? Nagpapa-table pala. 3 araw yaw, sunod-sunod. Nakikipag-inom. Maglalaro kami. Hindi ba? Bukas. Shoutout mo si Tita Corinne. Tita Corinne, shoutout. Binigyan tayo ng chocolate. Chocolate. Heart chocolate. Salamat po. Ay, talaga, babae. Salamat po, tita. Sana si Coach binigay mo. Ano ba yun? Sana si Coach yung binigay mo. Namiss ka daw niya. Tsaka si Coach. Shoutout sa'yo, Coach. Tsaka si Crisalyn Ignacio. Ayan. Yung gym buddy ko nga. Ka-gym buddy ko siya ngayon. Sarap. Alam na. Club mo ako, di ba? Love. Ay, salamat po. Ayan, si Sequin Natsu. Ayan, see you soon, Sisi. Excited na kami. Diba? Kanino ka pa excited? Marami. Siyempre.
Lalo na sa mga lalaki. Ayun, no? Kanino nga? Bawal sabihin, syempre abangan eh. Abangan nyo mga kapudibis. Kung sino mga lalaking, wait lang. Mga lalaking makakasama na. Mga Pinoy mukbangers. Yes! Oh my God! Crush na crush na crush na crush ko. Oh, papatuka siya ng asawa niya. May asawa sila. Pero anda silang Magpalande. mga asawa nila. Ano yung asawa nila, sports sila kay BBM. Nasa huling halakhak. Sa kanila dayang huling halakhak. Oo. Basta, akin yung gabi nila ngayon. Ay, sa ano? 2, 3. Akin yung gabi nila. Sa April 2 or 3. Akin yung ano nila, gabi. Sige na, sisi ko. Payag ka na. Pag hindi, bahala ka. Message mo kasi. Hinaya ako. Yan. Yeah. Wala tayong Yakult. Sarado yung grocery. Sarado yung bilihan naman ng Yakult. No, BBM. Ang bait ni BBM, ang kinain niya yung rice ko. Tinulungan niya ako. Harap. Mga foodies, sorry. Cindy po, please pakisuporta po natin ang aming kaibigan na please mag-subscribe na po kayo sa kanya at sa Facebook page po niya mag-follow na po kayo. Masasarap po yung mga kinakain niya, di ba, BBM? Sobrang sarap po. Tsaka may mga dessert, madami, basta magugustuhan niyo po yung kanyang content. Napakasarap po yung mga food niya. Paki-visit na lang po yung kanyang mga link po nasa description box po namin ha. Paki-check na lang po. Ayan. So mga foodiebies, kahit kumakain si BBM, magsha-shoutout lang po tayo ng 3 lang po sila. Shoutout po kay Am sa Baulan Ariate. Pinapa-shoutout po yung kanyang family sa Baulan family from Claveria, Masbate. At si Alex Suset Casas from Pililia, Rizal. Rosette Kiel Chadler Elizarde. Ayan. Shoutout po sa inyo lahat. Thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM at sa Love. At sa mga fan page po, top fan po namin pala sa Facebook page. Sa next mukbang po kami mag-shoutout ha. At shoutout kay Siopaw, Lea Payawan at kay Baby Addison. Ayan. Belated happy birthday, Christian James. Malapit ng birthday mo, Bugoy. Anak niya? Oo, si Bugoy. Sa 4 birthday niya. Ayan. Sarap. At shoutout po kay Frenny Kimi S. Tuason C. Ayan. Ate Kimi, I love you po. Frenny Pagaling Kimi, po I kayo. love you. At saka kay It's Lenny, meron siyang channel. Please supportahan po natin si Frenny It's Lenny. Ayan, Cook Like Crazy. Cook Like Crazy, Abby Calderon. Yan. Queen Natsu. Queen Natsu. Meron po silang mga channel. Please supportahan po natin sila at mag-subscribe at mag-follow na din po kayo sa mga Facebook page po nila. Yes. Shoutout po pala sa Team Matibay. I love you po. I love you so much, Team Matibay. Your Wawa, Jason Laksamana, Senior Maymay. Tita Mats Helen, Stella Batusin. Yes. Love you all. I love you all. Kaya mga kapodibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang The Foodie Bee Vlogs, please supportahan po natin ang The Foodie Bee Vlogs at mag-subscribe na po kayo. Abangan nyo po yung aming
new game po namin sa next, hintayin nyo po. Yes, mga ka-Foodie Biz, follow nyo na ang aming Facebook page. Sinabi ko na At ba? ang TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBBM, Instagram ng The Foodie Bee. Yes, mga ka-Foodie Biz, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you! Love you! Sobrang asim! Diyos ko, Lord.